Meron tayong buto-buto ng baka dito mga solid. Diluluto natin to goto Batangas style. Kumulay na yung katswerte natin, oh. So yun, what's up mga solid? Kumusta po kayong lahat? At ito na kinilutong buto-buto ng baka, godong Batangas style. Grabe, oh. Wala nga pala si Boy Sipa dahil nakatulog siya galing school. So dahil na-bless ang pagkain of ma'am, titiray ko na to mga solid. Muna natin yung sabaw. Saktong-sakto lang yung lasa niya. Lumasa yung nilagay kong lemongrass. Siyempre sasabaw natin yung kanin yan. Pipiliin ko yung may taba. Ito. Yan o. Kain po. Sobrang napakalambuan mga solid. Kanin. Grabe. Kain natin yung may taba. Ito. Pasok. Mainit pa. Shoutout nga pala si Boss Randy Serrano at si Nanay Duat, Nanay Sila Serrano. Lagi nanonood dyan mga yan. Hop. No. Lambot. Sili. Yan yun.
Grabe. Solid to. Sana gayon yung recipe to, mga solid. Siguro off-cam ko nang titirahin to. Kakain pa kasi si Boy Sipat pag nagising siya. Hanggang dito na lang muna siguro ang episode na to, mga solid. Maraming salamat po sa panonood.